nagituyo para sa among bal Askato bay. Hapon na po. Hapon to. Why tugnaw? Guys, wait lang kasi ako na kay kasunod ng pagkuhan. Okay, sabon. Ngunit kumayo kay matagat niya ko. Matagat niya ko niya. Tagat niya ko niya. Hi guys. Welcome to Dol, second batch ni sa mong vlog, Dol. Amo nagituyo para sa mong bal Askato bay. Hapon na po. Why tugnaw? Dol, kita din kapatid, Dol. Okay, guys. Guys, wait lang kasi ako na kay kasunod ng pagkuhan. Tinikapas ang kasunod mo. Ala, bitra mo na. Oh, motor sa siyo? Yun. Lapang nok lang pa. Luwas na. Guys, wala may kabuk background guys. Ikuan. Pinatawat o pinatawatan nun. Pati abuhay. Masa kayo. Nakota na ikutin mo, Joy. Ilan? Gapon, lagi ko ako kita lingisi guys. Kaway. Sabun. Ngunit kumayo kay matagat niya ko. Matagat niya ko niya. Baka ka magtaak. Tapos, mag-yan. Oh, God. Good. Ano tawanin mo? Sige na ako sipon. Gahi ko, natin ko.
Baka lapit na ka. Makita mo na itong kawas. Sibukit iyan, tanong ta. Okay guys. Kita nyo yan, oh. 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 Kita nyo yan. Kita nyo yan, oh. Wow. Ma, kaibahan mo nga to ningon sila. Wow. Kaibahan mo nga to ningon sila. Wow. Kita sila na mo. Bapay sila. Yata yan. Katong nagmanong mo. Katong nakikmatara. Nakikmatara. Wah. Ay, buwag. Ay, pinuang. Betul na ito. Ay, pinuang nga. Ay, balasor. Naumlo? Oo. Sagyan man. Sayo mga tol. Nagabon. Kapag ito rin. Ay! Dito ako ba niya?
Nagawa ito dari kamay. Ako ito isog. Ako ito isog. Init ko.
Bro, what are you talking about, man?